Hi everyone! Welcome back to my channel. So it's been a long time since nag-post ako ng last video dito sa channel na to. And it's really sad for me. Actually, nagpahinga lang ako kaya hindi ako nakapag-post ng vlogs, ganon. And sana itong pag-start ko ulit pag-vlog at pag-film ay magtuloy-tuloy na. Anyway, in today's video is going to be all about reviewing this tripod. Yeah, so give this video a big thumbs up if you like this kind of video. Don't forget to subscribe to my channel sa mga hindi pa mo nakasubscribe ng aking channel. And let's get right into the video. Okay, so itong tripod na to ay nabili ko sa Shopee. And ang brand name na to ay Selfie Stick LO1. So, yun. Check na natin. So, this is the stick. Yan, as you can see. Yung sides niya. Ayan. Unang tingin pala na to, social tingnan. Hindi siya yung mumurahin lang. Yung gano'n na type na parang kapag mo, parang mumurahin. Ito, pag nakita mo like, like, ang ganda tignan talaga, like, I like that. Ganon. And yun, start na natin pagbubukas ng ating tripod/monopod. Okay, so, open na natin. Ayan. Una, pag ganito, syempre, lalagay mo na ang ating phone. Pakita ko muna sa inyo kung paano gamitin kapag gagawin mong selfie stick. Ganon. So, ayan. We use our phone. Put it here. So, antay ka ng 3 years. Char. Joke lang. Yan. So, here we go. So, kapag ganito, sa totoo lang, pwede na to pang vlogging. As you can see, kapag nag-vlog ganito, hi everyone! Diba ganito halos lahat ng mga tao. Kapag nag-vlog, like mga travel vlog, daily vlog, they're always, like holding like that. So, this is pwede rin to sa pang vlogging. Ang ganda tignan, di ba? Kapag, ganyan. Parang ka ng professional vlogger. Mas nakatulong na to para hindi ka manginig sa pag-vlog, ganun. And, pakita sa inyo kung paano siya gamitin for selfies. Okay. So, gagbe-bend natin and we pull it. Oh! So, itong haba na to is 27.5 inches. Okay, ito kahaba po siya. Hindi siya sobrang haba na from floor na kaya mong gawin ng ganun. Ano to siya? Parang siya pang table, yung pang gano'n, and selfie. Gito. Pwede na siya for selfie talaga. And, this one, wait lang, mabahin natin. Itong Bluetooth na to, light, and there you go. So, pag o-open na to, you just need to click it for 3 seconds. And there you go. Connect mo lang sa phone mo. There you have it. Pwede ka na mag-Bluetooth. So, itong Bluetooth na to, kapag naka-connect na, pwede ka na mag-selfie with your friends or family. And then, just click it. Ganon. Itong Bluetooth na to is for 1 year battery lang siya. Hindi to rechargeable. And, yun. Okay? So, balik na natin. So, ayan. Pakita ko naman sa inyo kung paano kapag nakatayo yung camera. Yan dito. Angat natin konti. Then we put our phone in here. So, here we go. Ayan. Pwede to pang TikTok din. Ito yung kinaganda kasi mga tao kapag nag-TikTok, madalas, pinapatong nila sa table and then they start TikToking na pwedeng ganon, kaya ito, pwede rin gamitin to. Yeah, super okay na to para sa akin. And as you can see, ang ganda tignan talaga. Okay? Next, papakita ko sa inyo kung paano ang itsura kapag naka-tripod style na. So, landscape na lang natin. Tinatapad na akong tanggalin. Okay. And then, as you can see, ito yung stand. Ayan. Tatlo yung branches niya. Branches? So, here you go. Ito may itsura kapag tripod na style na. Kapatong mo lang sa table, and there you have it.
So, you can have a time lapse, like you're eating. Pwede ka rin mag-vlog dito na nakaganito. Like, vlog. You can use this ganito rin. Lalagay mo lang sa table, then you can start vlogging. Okay, ito lang yung tripod/monopod. Okay, ang kinaganda nito sa tripod na to ay handy siya. Yun. Handy siya. Kapag travel ka, pwede mo lagay sa bag. Hindi na siya yung malaking tripod na yung mga iba na ihirapan mag-stand, ganon. Ito, for traveling talaga to. Ito yung kinaganda nito. Next one is, ang kinaganda dito is Bluetooth, syempre. Kapag nag-selfie ka with friends, or mag-vlog ka, like gusto mo mas malayo yung angle mo, di ba? Like gusto mo like malayo yung angle, then you want to sit here, then use the Bluetooth one. So we're just gonna click, para di ka na babalik, pipindot. Yun na yung angle mo. Paano yung pag nagkamali ka pa, like parang hirapan ka pa, di ba? So you can use the Bluetooth thing. That is all for today's video, and I hope you guys like this kind of video. Don't forget to subscribe to my channel sa mga di pa mo nakasubscribe na aking channel. If you like this kind of video, then make sure to give this video a big thumbs up. And if you like this video, like nyo na rin yan. Yeah, see you guys in the next video. Goodbye!